Happy birthday, happy birthday to you. Okay, si Tita JJ. Kiss ko yan. Kiss ko yan, kiss. Wow! Welcome, 18,000 pesos. Thank you po, Kaya. Thank you. Aroy, payo na yan. Dinumog na ang kusina, George. Nay, lang kayo. Lang-langada, Nay. Ulo ka. Kain ka dito? Ang ulam mo? Sa ulo yata hulog mo. Mulan na. Mga ka-dragon, update tayo sa ating pinapagawang kalan. Yan. Malapit na siyang matapos. Kala namin mag-abot sa birthday ni Gigi. Hindi pa pala pwede gamitin bukas. Baka bitak. O, di ba ang ganda? Dito, pwedeng dikahoy. Dito, pwedeng diuling. JD, how are you? JD, Psst. JD, 1 plus 1? 9. Mali. 2. Favorite niya, 9. Ayan guys, dumating na yung ating order ng mga bakal, mga materials na gagamitin sa ating bobo. Ayan, sisimulan na rin yan bukas. Patong ko na lang din yung Simpleng silungan lang pero naka 38,000. Wala pang labor doon. Wala pang labor. Mahal na talagang mga bilihin. Kung nagpawid na lang tayo, pang matagalan na kasi. Dugudugugang. Ante, napunta lang dyan yata yung perang ipunan natin ha. Sa pabubong. 38. Ayan na yung pinagpagura namin. 530. Ilan to kuya? O 7,000 to? And 5. Wait lang kasi 37 pa lang. Yes, tawad na. 70. Tawad na rin. 9,000. Wait lang kaya. Wala din na to. Wala pong labor. Sa isang buwan na ulit namin pagawa wala naman kami pang labor. May materialis pang wala naman kami pang labor. Hindi man kasi sila ng panista. Kaya kami na lang magtrabaho. Okay na, Je? Wait lang. Ilan to kuya? Ito 30? Ha? 30 and... Tapos to 30 yung one box na Texan 800? Oo.
Mag-ano ka pa dyan? Oo, parang 37 lang yung total ko. Double check. Mali yung may makapam. Ayan, good morning mga ka-dragon. Ayan, happy birthday Gigi. Today is your birthday. Birthday na maulan. Ano ka na? Ilang taon ka na? Sweet 18. Hindi tayo nakaalis sa 18. Hindi na daw importante yung edad. Yes. Bumabata ako. Joke. 35. Dibo ko ngayon, dibo. Kanyan, hindi importante yung edad, ang malaga yung mukha. Hindi naman siya mukhang hindi siya mukhang 35. Oh, di ba? 90. Na-reveal na yung edad niya. BBP. Sana all. BBPs daw. Antirigaya, sana all BBP. Ay, wala si Antipasing. Ayan guys, bali 4 lang kami ngayon. Wala si Antipasing. Nilagdat siya kahapon. Yan. Pinag-half day na lang namin siya kahapon. Pero, syempre, yan. Magluluto tayo guys ng favorite ni Gigi. Matagal niya nang nire-request sa akin. Kare-kare. Kare-kare. Yes. Kare-kare. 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 Kaya lang sa Antiligan, hindi raw kumakain ng kare-kare. Yung kan lang daw kainin niya. Babi man yata. Oo. Sabi niya, anamot aja, dati peanut butter na kunana. Yan, hindi mo pa kasi yan auntie na kukuha natitikman ng nakakain mo kasi hindi mo siguro tayo. Tayo sabi ko Hindi Hindi yung sa Grandia yun ang te. Di ba tayo? Meron doon. Tsaka mag-iihaw tayo. Guys, yung yung aming kalan, hindi pa namin magagamit ngayon. Hindi pa Kasi medyo basa pa siya, hindi umabot. Baka mabasag. Sabi nung gumawa, wag daw muna gamitin, kailangan tuyong-tuyo siya, baka mabasag. So ayan, dito na lang kami sa buhatin ko na lang ulit yung kalan. Back to buhat. At may tayo mamaya, mayroon tayong bisita. Oh my God. Chef Sino kaya? din, yung sidekick. May sidekick ka pala. Sidekick na chef. Si Chef Allen. Wow, Kuya Allen. Pagdadala raw niya tayo ng alimango. Aligihan. Wow, favorite. Santa Ligaya. Regalo niya daw kay Gigi. Wow, thank you Kuya Allen. Regalo, sinabi mo yan, ha? regalo 700. Regalo, ha? Malakasan niyo na si Kuya Allen. Buti ka pa dyan, binililibre kami, hindi. Kung nga, bakit nung nag-birthday ako, wala kang Kaya nga, wala man lang kahit. Sabi ko sa kanya, ikaw magluto ng kare-kare ha. Sabi niya pa, kaya pala in-invite mo lang ako para paglutuin mo ako, sabi niya sa akin. Sabi mo hindi ko maharap. Sabi mo te. So yan guys, magkape-kape muna tayo dito habang Wala kang medyo kasi ngayon maulan. Bali umpisahan na rin yung ating guys, yung papabubungan natin dito. Yan, Sa mga next week siguro may magagamit na yung mga bata para may maliliman na sila. May masilungan pala. Okay? Let's go na. Okay. Let's go na. Happy birthday uli. Happy birthday, thank G. you so much Wish ko po. sa'yo, G. Sana magka-jowa ka na. madanagan na ni Kwargal. Yun na rin, eh. Madanagan ka gayam. Sabi ng Tiligaya. Sabay bayag yun. Madanagan ka magaya. Kamot gayam. Wow. Ante. Sabihin mo na sabihin mo. Ikaw, ante, anong wish mo kay Gigi? Mag-asawa siya. Okay. Para may taga. Alaga. Meron nang mag-alaga sa akin, ante. Shout out daw kay Roro Madrid. May panawagan sa Tiligaya sa'yo. Ano yung sabihin mo, Ante? Ipaasawa ka niya daw sa anak niya. Total kapatid ka naman. Oo, kapatid din yun, ante. Hanapin mo sa Batangas. Parang kalayo naman ni Bianca kay Kadyang, Ante. Sabihin ante, sige na, baro. Mas mataba naman. Joke lang. Joke lang, Roro. Hindi, joke lang ka dyan. Hindi, sabihin mo ante, sige na, baro. Magpagkaasi ka. Para may lahi. Para may lain pugi. Ayan guys, unboxing natin yung bago nating lutuan dito sa likod. Unboxing. Oh, 'di ba hindi na mukhang nitso. Sabi nila na ako yung lagay nila dyan. Hindi naman ako magpasya. Sabi ko magkukot ka eh. Kukot ka talaga. Tanggalin man te para makita yung kwan. Yun yung takip. Ano yung kunin pa ni Kuya Jojo dito? Balikan niyo. Wala na. Magbalik pa man daw. Hindi yan doon. Bago patado mo ito. Saka ilinisin niya to. Hindi masyadong makapag-pagkit na ganun. Hindi pa masyadong dito Hindi pa na Kapag-pagkit guys. Yan yung ilalim na yan lagayan ng mga kahoy. Excited pa naman akong gamitin na
May iihaw pa naman kami isda. Kalaki yung gampas dito, oh. Try mo nga, auntie, magkiwar. Na, nag-aaday mo sa... Agtuwad ka. Baka teka na ipagaw na eh. Saan? Gusto mo doon magharap, pwede. Kasi nga, pag video, dapat doon ka talaga. Kasi nga, yung view yung ginakuha mo. Wala man hidudo. Ito pwede naman natin siyang patungan ng kaldero kung ano, naluto. So, ayan guys, dumating na yung ating bisita. Ay, yan. May dala siyang ano, Kasalubong siya. alimango ni Gigi. Aligihan daw yan. Pinili ko yung ano. Makatikim na naman kami ng ano, alimango. Pag kasi pag yung malaki mo, ilang piraso lang yun. Pero madami yan. Tsaka mag-ihaw rin tayo ng isda. Ewan ko paano isda yan. Kulay Isang, itim. isang bato. Ayan, mga ka-dragon. Mag-ano tayo ihaw. So, pwede naman na daw itong gamitin. Basta wag lang nakatabi yung uling. Hindi siya Para hindi masira. masyadong mainitan tong ano. Kasi nung nakaraang araw pa naman ito lang yung kahapon. Pwede na. Yan, basta dito lang yung uli. Ay, Oo, dyan yung uling. sige. Tapos ito ano to? Pang ano yan, Ito yung gagawin natin guys na ano guys, na kare-kare. carry. Mayroon tong bawang. Meron. Tapos ito yung pang Crispy pata. Yan, thank you Manong Bartok. Yan. Ano ni Manong yan? sponsor kay sa birthday ni ano ni Kay Gigi. Gigi. Ayan, Tinanong si Auntie Ligaya kung ano daw gusto niya. oh. Sabi niya ang sinagot ng Auntie Ligaya, ano? Crispy pata. Kabilis magsagot. Crispy pata agad. Hindi yan, crispy pata. Kaya lang maiksi lang yung pata. Kasi na, ano na yung isa... Tinanggal na yung ano, yung mga medyo mabuto no. Hmm. Yung talagang iniwan lang yung ano, yung talagang Sa Robinson malaman. namin binili yan. Ay, sa Robinson? O, di ba nakat-cut na doon? So, ayan guys. Ito na ang ating, ano. Saan galing tong baboy na to? Ang pabili niya. ko. Ay, nagaling sa baboy niya, ano ko muna. Tagal mo muna. Ginawasan ko muna. Kubuhangin. Crispy pata. Wow. Ganda na ng ating kalanis. Ayan, ang ating inihaw. Yan, luto ng ating inihaw. Guys, mag-ano naman tayo. Piprito tayo ng lechong kawali. Para sa ating, ano, kare-kare. Ganda. Gigi. Diba? Ano yan? Import yan. Hindi na marunong magsalita sa ano. Sa mic. Nahiya na ako. Bigla ka nang nahiya. Ako din ganyan. Pag yung matagal akong hindi naka, ano, parang nabablang ko ako. Hindi ko na alam yung sabihin ko. Nakakailangan. Eh, matagal kasi silang nawala sa pagbablog. Wala nang balak ang vlog. Oo, wala na daw. Sarap ni, talong pa lang pala yan. So, talaga yung sa bagoong, oh, di ba? Si Kuya Ali, may dayo guys, oh. Oo, napaka-special naman ang birthday ni Gigi. Oo nga. Sana all. Nag-order guys na ano guys, ng alimango. Pinagluto na tuloy. Ano, kasama deliver na yun. I-delivery. Uy, ba makikain na rin si Kuya Alin eh. Si doon pa dalawa siya. Sabi ni Kuya Alin, 1 kilo lang ipabili mong karne. Sabi niya, wala daw siyang pang take out. Nuluko lang kita? Alam ko naman yun. Sarap. Kabiting. Ay, ano pala.
Yan guys, yung mga bata kung saan saan na sila nagkuhan. Silong. Hale. Anong ulam mo lang? Ba't hotdog man yung hawak mo? Na. Sarap kalahati na lang. Kinain mo na yata yung kuhan. Ba, kasarap ng view nyo dito Ba, para kayong naka-private. Charot. Sabi nyo kanina wala kayong ulam. Libre lang po. Sino nang libre? Si Joby po. Si Kuya Joby. O kanina kasi sabaw na lang daw at wala daw silang ulam. O yan na naman. Binigyan sila ni Kuya Joby ng ulam. Dami mo dyan. Ito everyday ito Sabi mo nagbalik ka dun sa sa manananim, binayad ng utang ng nanay mo, yung binali mo, tapos ikaw ang magtanim. Kawawa ka naman. Wala ito. Baka nilibre mo lang sa mga mo. Wala ko dalang pera mo na kanyo. Sabi mo nung 1.5. Nag-ano daw siya, nagbali ng 1.5 sa kabisilya ng manananim. Pero ilan na ubos mo doon sa 1.5? Isang libo po. Mga 1 to. Nagastos po. Ay na? Ilang araw pa lang yun, nung Lunes lang yon? Nga po. Kaya nagbayad ako utang ni mama. Utang ni mama doon mga 1 to yata yun. 1.3 tapos yung sukle, yun na yung saya? Saan? Tapos nagbili pa ng gatas ng kapatid ko. Aroy. Bait naman ni Kuya. Saan yung sa tindahan yon? Utang sa tindahan? Ilang linggo mo rin yung pagtaniman? Dalawa lang yata yun. Mga 2 linggo din. Sabado-linggo, 2 Sabado-linggo, bali 4 days. Ikaw, Andre, Lagat naman. hindi ka nagtanim? Hindi ko. Magtanim ka rin para may tingin mo si Balong may pang baon na siya. Sarap. Mga ka-dragon, umuwi na pala si Kuya Allen dahil may important daw siyang gagawin sa kanila. Ayan ang ating lechong kawali na pata. Pinagmerienda na lang muna namin siya ng hindi naman na nakapag-antay. Pinagmerienda na lang natin siya ng pizza. Si Kuya Joby ang nagluluto tuloy. Busy kami sa tindahan kasi lunch break na. Ito guys, yung mga gumagawa dito, nag-lunch din muna. Kasi ito ay pakyawan. Merienda lang sa amin. Tapos yung pananghalian sa kanila na. Ayan, nagpo-poste na rin sila. Nagbubutas. Yan, by Monday siguro, pwede na siyang gamitin. Diba? Sabi ng crab? Wow, crab. You want crab, Liana? Ano sabi ng crab? No. It's yummy. Dead na to, dead. Ganun na, Sagasin. JD? Ha? Ano sabi ng crab? JD? Wow! You want crab? Yes. Hello. Go, take it. No, ayan na yung crab. Walang takot. Go away, Kamayang. Tsura. Nagtago yung isa Nagtago. Katawan niya. Ate mo sa Si ading, Ading, ate mo sa ading Touch mo, Ading. Ay, Kangayang, touch. Touch mo daw, touch. No. Touch mo na. It's okay. It's okay. Hindi kasi dilatin. It's okay. Ano mo? Oh. Go. Touch it. Yay! Mainit lang. Oh, diba? Dead na siya.
Wawa. Yan, ano mo, tita. O, touch. Kama? Hello. Sabi ng crab? Parang sabi ng crab. Ano sabi ng crab? Yan. Hindi, yan, patay na yan. Oo naman si JD, oh. Tsura. Ayan, ang handa ni Gigi na ano, nag-order siya ng large na pansit. Ah, diba? Yan, yun oh, sarap naman ng ating kare-kare. Ayan, ang dami palang ano ni Gigi eh, handa eh, oh. Thank you po sa sponsor kay Manong Bartel. Thank you po. Mamaya guys, ano, mamayang hapon daw yung sa side ni Gigi. Magdalawang celebration daw siya. Oh my goodness. Kasi pinapapunta dito yung nanay at tatay niya, ang kapatid niya. Ayaw pumunta. May sakit daw si anak, kapatid ni Gigi. Simple celebration. Simple ba yan? Ang dami ang handa. Simple Oh. yung ganito lang pag nagkakain na ata. Simple na lang yung Sarap ng kare-kare. Oo, sud kayo dito para magdala tayo sa mga. Sud ko dito. Kaya magpanalangin. Ito sana gawin namin ano to, garlic buttered ano, crabs. Kaya lang wala mabilan na bata. Loving and merciful Father in heaven, once again your children are gathered here tonight. We are offering you our sincerest gratitude. We are Yes. thanking and worshiping your most holy. Amen. Father, today we are celebrating one of your children's birthday. Please bless her life. Give her a long life so she can continue to serve your most holy name. Lord and Savior Jesus Christ, you are the throne of grace. We worship your most holy name. Please continue to mediate to the Father for us. Bring him our prayers and ask him for our forgiveness of our sins. We ask everything in the name of Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Amen. Happy birthday to you. One more happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, si Tita Gigi. Kiss ako, kiss ako. Kiss tita, kiss. Kiss ako, JD, kiss. Wow! Oh, let's eat na, kain na. Oh, yung pagpagana. Yan guys, gusto lang din namin magpasalamat syempre kay Gaya. Talagang since nag-umpisa ang DFL, talagang hindi niya kami kinakalimutan. Syempre hindi niya rin kami iniiwanan. Yan. Thank you so much talaga from the bottom of my heart. Our hearts. Yes. Thank you so much. Thank you, Ma'am. Thank you po. Thank you so much, Gaya. At dahil dyan, meron kang 18,000 pesos! Wow! Pa-line up naman! Pautang naman dyan! Thank you po, Kaya. Thank you. Aroy, pay-pay mo na yan. JD, kumaito. Hawakan mo na dyan. Wow! Oh, kainan na! Ay, Jen, ang gusto mo, Jay? Kape? Pila na lang ako mamaya, Je. Sige, pila na lang. Gatahimik lang yung Santiligay, nakala-line up na yan. Ay, basta't kinalabit niya akong gano'n. Sige na ako na. No. Wow. Bad yun, bad. Ito pa yung bigay. Ay. Hindi pa yung pangkailuan niya lamang. Anak eh. Ayun, nakatakip na lang tayo. Andiyan na ka lang.
Mag-drinks kayo. Sa drinks kayo. What do you want, bebe? You want crabs? Ayun, may kalamansi. O, magkuha na lang kayo dyan. O, kalamansi. Baday. Kain na. Ito ang luto ni Kuya Joby. Kuya Joby. Kuya Allen. Kuya Joby slash Kuya Allen. Biglang nawala si Kuya Allen kasi ano, Hindi niya naman tayo aming meron siyang emergency na ayuda. Hindi, may lang ako ngayon. Nagpatawag sa kanya kaya. Hindi, pabot nga ang rice. Hindi iwan pansit. Ang tanong, pagtugawan ni Billy. Pag-isipan mo kami. Salamat pa kaya kami nang. Ito yung Ayun, may favorite curry pare. Madinsama makundot. Sinong may next birthday? Si Auntie Pasing. Tagal pa. Ay, Auntie Pasing, Ate Mix nga. Gretchen. Siya eh. Kuya Joby. Kaya sa kami. Kuya Joby. Sa Grandia si Kuya Joby daw. Parang siyang yung lakbayalan. Yung buong kwan. Grandia Kuya Joby. Siyang niya. Makupo ka rin doon sa may pasupa niya. May pa, ano. Ali ako, ay, Noon? ari ko. Ay. Kain po. Makangkot sa sipon. Kung sana doon. Mangtuma. Kare. Ha? Doon. Mangtuma? Saan nandito sa gilid? Ikaw Liana. Yung stand mo sana, te. Ha? Yung stand mo sana. Your turn. Ay, yan, sitaw. Stop. Wow! Cheers! Cheers tayo sa sitaw. Ayun, busin mo man, finish it. Ako buka yung manyaluto. Hirap. Hindi ba kung sa'yo masulong? Lume na 150. Ayaw mo yung nakatipid ka. Dapat nilagay natin doon lunch break. Don't play. Balot daw. Ay, ano yun? Buti lata ate. Magbalik sila Kuya Allen eh. Yan na. Kung man yan eh. Para bukas masimulan na nila, no? Dami-dami na nila doon eh. Bunga na yung ginaulam ng tinagano. Tayo nagustuhan mo rin yung kare-kare? Dapat pinuto natin. Ako hindi ko type yung may peanut butter siya. Siyempre gusto ko yung mga sangkap, yung ano lang na may malasang ko yung peanut butter, hindi kami close. Chicken butter. Pero gusto ko yung peanut butter sa tinapay. Guys, kasarap ng natsambanan tiyaw. Nagapula eh. Marunong din pala magtingin sa atin pa. Sabi niyo kasi mabigat, no? Hindi mapisi. Natsambahan niya. Ayan. Oh, Siyempre magbigay din ako eh. Kalaki ay ka puno itong yan. Kasarap. Wala nang soft drink. Happy birthday kay Gabin! Ayan, I love you! Happy birthday, Gabin! Happy birthday din kay Dom! ayaw na pala no. Happy birthday, Dom! Happy birthday din kay Senator Dante Marcola! Happy birthday po kay Dante Marcola! Diba? Ang dami nila. Pagpatuloy niyo po. Yung Apo Monte. Ay, si Arby pala! Happy birthday! Ayun mga ka-dragon, dahil maulan, ayan, mabenta ang ating lomi. May nag-order ulit na 2 order. Bali, nakakaapat na tayo ngayong araw. Masarap kasi mag-lomi ngayon dahil maulan. So, ayan guys,
pauwi na naman. Yan, nakaraos ang karawan ni Gigi. Yes, thank you so much po. Thank you, Yes! Manong Berta, thank you po. Thank you, Manong Berta. Siyempre sa lahat ng bumati. Yan. Yes, thank you po. Yan, hindi nila na ano tong ano kasi nga ano ang lakas ng ulan kanina. So pakyaw naman to. Kaya kahit anong oras, anong araw nila balikan. Kasi kapag arawan naman kasi lugi rin kami. Lalo pag maulan. Kaya dapat pakyaw. So thank you so much mga ka-dragon. Uwian na naman. Nay, adda pa igayan ni. Lagi ko nakalimutan si Kuwaro. Saka na lang maalala. Si Dibuhat. Mabilis magkupas yan.